A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Magandang tanghali Northern at Central Luzon at sa lahat ng mga magsasaka sa buong bansa, magandang tanghali. Narito na naman ang inyong programang magbibigay sa inyo ng mga balita at kaalaman tungkol sa agrikultura at pagsasaka. Makakasama niyo po ngayong tanghali Charles Limon sa ating programang I Agree. Magandang tanghali. Yan, magandang tanghali. Kumusta ang inyong pananghalian? At habang nanananghalian, nakatutok kayo sa iba't ibang balita at impormasyon na aking ibabahagi sa ating 30 minutos na programa. Oras na po natin, alas 12:31. Yung mga magla-lunch break pa lang dyan, baka pwede naman, bigyan nyo ko ng inyong mga makakain. Ayan, oo. And also nga din naman, it's a happy Wednesday. Maaraw ang panahon. Maganda ang ating panahon dito sa ating Baguio, Benguet at dito sa Cordillera at dyan na din sa Ilocos. Pero meron pa rin tayong binabantayan na bagyo. Ito nga po yung si Tropical Depression Chadeng. Pero ayon po sa pag-asa, hindi naman daw to lalapit sa ating Northern Luzon, pero magpapalakas po ito ng mga hanging habagat. So possibly maramdaman natin yung epekto netong si Chadeng by weekend, lalong-lalo dyan po sa Bicol region, dyan na din ho sa Visayas at iba't ibang parte pa ng ating bansa. Kaya stay updated sa mga iba't ibang balita na aming ibabahagi or ibibigay sa inyo maya-maya. Alright, sige. Para naman ho simula ng ating programa, ating alamin itong iba't ibang mga balita tungkol ho sa agrikultura at kung ano pa yung mga dapat nating malaman tungkol ho sa pagsasaka. Ating simulan. Alright, unang-una na ho dyan, ito pong punta muna tayo sa ibang bansa dito ho sa Estados Unidos kasi binuksan na nga po nila itong bagong research or itong research program na makakatulong ho sa pagsasaka at sa lalong-lalo na sa pag-aalaga ng ating mga alagang hayop, especially itong mga baboy, baka, manok at iba't iba pa. So ito nga pong research na to is search for the cure of deadliest animal diseases sa Estados Unidos. So ito nga po, itong may pakana nito ang National Bio and Agro Defense Facility or NBAF, opened in Kansas to perform research that supports farmers. So ito nga po ay the best defense. The best defense is a great offense. Ayon po yan kay Chavonda Jacobs Young. Siya ho ang Undersecretary ng Agriculture for Research dyan ho sa Estados Unidos. So, binuksan po nila itong nasabing research na to kung sino yung mga makakapagbigay ng mga gamot sa iba't ibang deadly disease sa mga alagang hayop. Especially, itong mga baka, baboy, sheep, goats, and other animals with divided hooves are susceptible to foot and mouth diseases. So, which is a viral infection din. At kung titignan din naman natin, nakakamatay nga naman itong foot and mouth diseases na to, na pwedeng matanggal sa makabawas sa supply ng karne sa bansang Amerika and sa buong mundo na din kasi apektado
konektado tayo eh. We are trading yung mga supply ng karne, mga iba't ibang baka, mga ganun ano. So it is considered to be very contagious ito pong foot and mouth diseases and can result in lameness. The FMD has cost the industry more than $37 billion since it was first introduced sa bansang Amerika. So tanong ng ilan, ano ba yung mga very deadly na mga sakit sa mga alagang hayop? Unang-una na po dyan, ano? Itong swine flu or ito din African swine flu and Rift Valley virus. So ito pong Rift Valley virus is a disease known as RVF, affects both humans and other animals, including cattle, sheep, goats, and buffalo, which because of the potential harm to humans, the USDA and the Department of Homeland Security have classified the disease as serious disease. And considering dito ho sa Pilipinas, ano nga ba yung viral infection naman sa mga baka? Ito yung narinig nyo na siguro to, itong mad cow disease or the bovine spongiform encephalopathy or mad cow disease. So ito din is viral infection sa mga alagang baka. So congratulations siguro kung may mga makahanap ng mga bago siguro na mga gamot para po sa mga alaga nating hayop and para na matiyak yung ating food security or at least meron tayong sapat na makakain dito sa buong mundo. Oo, yan. So, kagaya nga ng kuwan ngayon yung bago is yung bakuna kontra ASF or African Swine Fever. Kasi nga din naman sa bansang Vietnam, gumawa sila ng mga clinical test dito sa bagong bakuna na to para sa mga baboy hindi yung kasi kapag sinabi nating bakuna unang pumapasok sa isip natin COVID-19, hindi po. Kasi nga naman itong clinical test na to ginawa dyan sa Vietnam and now they are sinusubukan po nila itong ibigay sa iba't ibang bansa na merong ASF, especially China kasi dyan yung pinakamalaki yung malaking population ng mga baboy ang naapektuhan. Maraming namatay na mga baboy dyan sa China kasi because of ASF. So hoping na baka makarating na din sa bansang Pilipinas itong injection na to at para naman matiyak yung ating seguridad and pati na rin itong mga supply ng baboy natin. Oo. Kasi importation na lang tayo ng importation habang yung ibang magbababoy natin naapektuhan itong ASF. Kalain mo magkano yung biik mo na dapat sana magiging 20,000 man lang or more naging inilagay mo na lang sa lupa kasi patay na. So sana maiwasan na yung mga ganon at para na rin matulungan yung ating mga magsasaka na makabangon mula sa ASF. Susunod ang ating tatalakayin ay ito pong sinabi natin nung nakarang araw na itong National Dairy Authority plano ho nilang pataasin ng 500% itong ating produksyon ng gatas sa loob ng 5 taon dito sa ating bansa. So sinabi po ni NDA Director Gabriel Lagmayo na yung milking herd will be increased to 15,000 cows producing 15 liters of milk per cow per day. So 15 liters ng gatas yung inaasahan nating maproproduce kada baka. So Lagmayo found that his average daily milk production per cow was only 8 to 10 liters. Napakababa po, no? So sinabi na din natin yung iba't ibang mga pwede nating gawin para pataasin yung produksyon ng gatas ng mga baka natin. So ano ba yung mga lugar na pagtutuunang pansin ng NDA? So plano pong pataasin yung livestock farm, develop 5 livestock farms in the country, especially in Ginubatan, Albay, Ubay, Bohol Island, Malaybalay, Bukidnon at Davao. So yan yung mga ilang lugar dito sa ating bansa na pagtutuunan ng National Dairy Authority para po makamit itong 500% increase ng supply ng gatas sa merkado at pati na rin yung naproproduce ng ating mga baka. So local
milk production came from a herd of 71,819 cows at the end of last year. So that was 2022, up 3.2% from 69,616 in 2021. So from 69,616 na mga baka, napataas po natin itong populasyon nito noong last year 2022 by 71,819, which is good. Maganda to para sa ating supply ng gatas at pati na rin sa ating supply ng karne ng baka. Yan muna yung mga latest na mga update tungkol ho sa agrikultura dito sa bansang Estados Unidos at dito sa ating bansa. Yan. Mamaya naman ho, speaking of gatas, ipapagpatuloy natin yung usaping gatas kasi mamaya meron tayong makakausap na manager ho or namamahala ng isang dairy farm dito sa Baguio City, kung paano nga ba nila pinapatakbo ang kanilang dairy farm. Ating alamin yan sa pagbabalik ng ating programang I Agree. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri Marketing, the ultimate friend of farmers. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa music ng batang 90s, parang ating lang itrahay. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Get that head start and vamp up with the original News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the original News Group Luzon. Oras po natin, alas 12:45 ng tanghali. Nagbabalik pa rin ang ating programang I Agree. At bago ang lahat, makimarites muna tayo dyan sa bayan ng La Trinidad. Alamin natin ano nga bang latest sa presyo ng mga gulay dyan ho sa Benguet Agri Pinoy Trading Center. Ating alamin yan as of 10 o'clock a.m. Ngayong araw ng Wednesday, ang cabbage rare ball, first class, 22 to 23 pesos. Second class, 18 to 20 pesos. Habang ang third class, 10 pesos. Ang Cabbage Wonder Ball, first class, 24 to 30 pesos. Second class, 18 to 23 pesos. Ang third class or gayat, 9 to 11 pesos. Ang Chinese Cabbage or Wombok is medium, 17 to 20 pesos. Ang big, 16 to 17 pesos. Ang Half Moon, 15 to 16 pesos. Habang ang layer or pie, sinasabi nila, is 13 pesos. Ang Potato Granola Jumbo, 55 pesos. SXL, 46 to 52 pesos. Ang XL, 42 to 47 pesos. 3X, 32 to 40 pesos. Extra, 25 to 30. Ang Marble is 22 to 25 pesos. Ang Potato LBR, SXL, 45 to 46 pesos. XL, 40 to 42 pesos. Ang Carrots, Big, 14 to 20 pesos. ML, 4 to 6 pesos. Medium, 4 to 5 pesos. Ang Lumpia, 1 peso. So, ang Radish Good is 40 to 50 pesos. Semi-good, 30 to 35 pesos. Ang semi, 18 to 25 pesos. Big size, 15 to 20 pesos. Habang ang putol, 5 to 12 pesos. Ang broccoli, trimmed, 40 to 125 pesos. Untrimmed, 25 to 65 pesos. Ang chayote, first class, 22 to 23 pesos. Second class, 5 to 6 pesos. Onion leeks, 60 to 70 pesos. Celery, 90 to 100 pesos. Sugar beets, 20 to 25 pesos. Chinese garden peas, 170 to 200 pesos. Habang ang lapad na garden peas is 70 to 90 pesos. Cucumber, 40 to 50 pesos. Parsley, 70 to 80 pesos. Bok choy or chinkang pechay is 70 to 80 pesos. Red cabbage, 10 pesos. And Japanese cucumber, 50 to 60 pesos. So yan po yung latest update ngayon ng mga presyo ng gulay sa Benguet Agri Pinoy Trading Center. At para na rin sa mga magsasaka nating nag-iisip kung magbababa or magbebenta ng kanilang gulay ngayong araw. Ayan, okay. Ayun, na-late yung music natin or yung sound natin. Alright, sige. Bagong lahat, magbibigay muna ako sa inyo ng iba't ibang impormasyon at kaalaman tungkol ho sa agrikultura. At sa ating segment na Agri Ka Ba, alam nyo ba that frogs were put in milk to keep it from going sour? Bakit mo ilalagay yung palaka sa gatas para hindi mapanis? Nako, totoo po ito no, sa bansang Russia noon, in ancient Russia, and even more recently, a single frog was placed in a milk bucket in order to keep it from going sour. So oddly enough, it worked. What's more, scientists who studied this presentation technique discovered several new antibiotics doing so. Pero sinong iinom? Ilalagay mo yung buhay na palaka sa gatas? Ano ba yan? So milk was considered food of the gods in ancient cultures. Many cultures throughout the ages and spanning the globe place milk in their foundational myth. So the ancient Greeks, Romans, Egyptians, Indians, and others looked at milk as food from the gods and kept it highly valued. So, yan o. Sa bansang India naman, yung gatas daw, it is a food from the god. Kasi nga din naman, yung reincarnation daw nung baka ata, if I'm not mistaken. Kasi yung, kaya nga naman, tinatawag nilang sacred cow. Sa India, walang kinakatay na baka.
Oo. Kasi nga din naman, sagrado sa kanila yung alagang na baka. So, yun, hindi ako expert na magsabi kung ano yung ibig sabihin ng baka. But all I know is sagrado sa mga Indians yung alagang baka. Pero yung gatas, lalagyan mo ng palaka. Sino kayang iinom nun? Although, ipapasteurize naman eh. Siguro yung mga hindi pa na-pasteurize to siguro ng mga gatas, ito yung lalagyan ng palaka. Pero ako ayaw ko ng frog flavored na mga palaka, frog flavored na gatas. Oo. And kung ano-ano minsan, no, pero effective naman daw. So try nyo para subukan nyo para hindi mapanis yung inyong gatas lagyan nyo ng palaka. Yun nga lang, tag-ulan, napakahirap maghanap ng palaka pa naman dito sa Baguio City. Good luck kung makahanap ka ng buhay na palaka. Oo. Siguro nakikurious tuloy ako. How did they come up? Ang dami kong tanong sa utak ko. Paano nila na-come up yung ilagay mo yung gatas ilagay mo yung palaka sa gatas para hindi mapanis? Well, i-research ko yan sa ating pagbabalik. Atin namang kilalanin ang may-ari or chairman ng isang dairy farm dito sa Baguio. Tutok lang kayo, wag bibitaw, magbabalik ang ating programang I Agree. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At nagbabalik po ang ating programa, I Agree, ngayong tanghaling ito. Balikan ko lang kasi madaming nabitin. Bakit nilalagay daw yung palaka sa gatas para mapanatiling fresh? Well, eto, nahanap ko yung sagot. Oo. Kasi nga din naman, according sa mga scientists, scientists in Moscow announced a surprising finding. Kasi ito pong common frogs or known as Rana temporaria, yun yung pangalan ng palaka, meron po itong 76 peptides identified in secretion. So, nagsisecrete sila ng 76 peptides which is antibacterial. Oo. Kasi nga din naman, pag may bakterya sa gatas, di ba agad-agad masisira yon. Pero itong palaka kasi, yung kanyang nilalabas daw na 76 peptides, I don't know kung anong pangalan ng mga peptides na yon, antibacterial. So, it will keep the milk fresh. Kaya pala ilalagay. Pwede mo naman lagyan ng asin or i-pasteurize na lang, 'di ba? So that is just a fun fact para sa ating mga kababayan natin na nanonood ngayong tanghaling ito. And speaking of gatas, nako, pag-uusapan mo natin, paano nga ba mag-manage at magpalaki ng isang dairy farm dito sa bansa, especially dito sa Baguio City. Nako, makikilala na natin siya ngayong tanghaling ito. Sir, magandang tanghali. Pakilala niyo po ang inyong sarili. Yes sir, magandang tanghali po.
Ayan, magandang tanghali sir. Opo. And sir, as ito kayo no, chairman po kayo ng isang ito pong dairy farm Cooperative. dito sa Baguio City. Kumusta po ang ating negosyo, sir? Maayos po naman, sir. After ng pandemic, medyo back to normal. Oo. Sir Valio Boyd, matanong ko lang po, kumusta po, ilan po ba yung mga alaga nating baka dyan ho sa ating dairy farm ngayon? Gaano po ba karami yung alaga natin and anong breed yung ginagamit natin para po makapag-produce ng maraming gatas? Sa ngayon po, meron kaming around 50 na heads. 50 po. Oo. Ano yung breed nila, sir? Yung breed na? Holstein, sir. Oo. Dyan po sa inyong dairy farm, gaano po ba karami yung pinoproduce na milk nitong 50 alaga nyong baka dyan, sir? And ano po ba yung pwedeng gawin sa gatas, sir? I think meron ata kayong iba't ibang mga breakthrough dyan, sir. Meron kaming regular na 200 liters. And then ito pong gatas natin, pinaproseso dito sa processing center. Meron tayong fresh milk at meron tayong mga milk derivatives, mga yogurt, pastillas, meron tayong cheese. Lahat po yan galing sa gatas. Oh, so everyday fresh ho na ginagatasan natin or lahat hindi half-half ng ating kalabaw hindi muna natin gagatasan itong araw na to para yung kalahati naman gagatasan. Paano po ba yung schedule ng paggagatas sa mga baka po natin dyan? Ang regular schedule po is 5 o'clock ng umaga gagatasan. Alright po, opo. Pero matanong ko lang, sir, kasi sa mga gusto sigurong magsimula ng kanilang dairy farm, ano po ba yung payo ninyo? Dapat po ba kumuha ng mag-asawa na baka or mamili ng magandang breed ng baka para po sa ating pangarap na dairy farm, sir, sa mga gustong magtayo po? Ay, mga gusto pong magtayo, mas maganda yung bumili na sila ng malapit ng malaki na. Yung malapit ng pwede na maggatas. Oo. Alright po, opo. Pero dyan po sa inyo, ano pa po ba yung ibang breed ng baka na inaalagaan nyo dyan? Kasi, or meron din kayong kalabaw dyan na inaalagaan po? Dito po kasi sa dairy farm natin, pagka nanganak babae yung baka, yun, alagaan na yan para maging inahin. Pero pagka lalaki yung anak, magiging ano yan, paglaki niya ano na rin yan, ibebenta na lang as pang meat. Ganun Kasi ang ginagamit lang natin yung mga babae. Oo, sir. Kaya dyan po sa inyong farm, matanong ko lang, kasi may iba't ibang technique daw para maparami yung gatas na pinoproduce ng isang baka. Dyan sa inyo, sir, baka pwede po kayong magbigay ng kahit isa lang na paraan para po maparami yung output nyo na gatas dyan, sir. Wala po namang nakakaibang technique. Ang ano lang, pakainin lang ng maayos. Oo. Okay po. Sa isang pagkain lang po yan. Sa isang baka po ba gaano karami yung maproproduce niyang gatas? So for example, isang inahin, gaano po ba ilang litro po ng gatas yung kanyang napro-provide daily po? Average of 10 liters per day. 10 liters. Oo. So, yun is diretso na po yun na napapasteurize or po, pinaprocess na natin?
Dito po sa amin, initially, pasteurization, pero may mga iba ring na gustong sterilize. Pagka pasteurized kasi, limited lang yung shelf life niya, mga 3 days lang. Mm. Saka kailangan nakaref. Pero pagka after sterilize, abot Oo. yan ng 5 to 6 months. Oh, ganun pala para mapatagal yung mostly yung fresh milk pasteurized po 'yun or sterilized na din 'yon. Yung Yung fresh milk na lumalabas dito sa atin, pasteurized. pasteurized lang, which is pwede yung gawing butter, 'di ba po ba? Yung medyo mabigat pa 'yon, 'di ba, sir? Opo. Ganun po pala. Katanungan naman ng ilan, sir, paano po ba yung pwede, tamang paraan, pwede daw po bang lagyan ng asin yung gatas para hindi mapanis? Kasi yun yung ginagawa ng ilan At meron po tayong, bago kasi pasok sa processing center, meron tayong testing. Tinetest yung malinis o initial na ini-screen yung gatas bago ipasok sa pasteurizer. Ay, ganon. So, pumapasok muna to sa laboratory, sir. Ganon po ba? Opo. Kinukuha namin ng sample. Yung ibang mga kooperatiba po, medyo challenge sila sa paggawa ng iba't iba pang dairy products such as ito pong butter and cheese kasi malaki daw yung volume na ginagamit malaki yung volume na kailangan mo ng gatas para makagawa ng keso. Dyan po sa inyo, sir, same din po ba yung problema natin? Kasi yung ibang cooperative, magpro-produce na lang ako ng yogurt, at least kakaunti yung volume na gagamitin ko in making yogurt, yung mga fresh milk. Dyan sa inyo, sir, have you ventured itong paggawa ng cheese or butter na din? Dito, sir, ang kinukulang kasi kami ng volume, kaya konting percentage lang yung inaalat namin na gagawin cheese tsaka yogurt, about 10%. Kasi 90% nagagamit na namin as fresh milk at saka sterilized milk. Oo. Sa paggawa ng keso, sir, gaano po ba karaming litro ng gatas yung kailangan nyo? And same with butter po. Mga sa cheese, ang ginagawa namin kasi 10% lang, 20 liters lang ang kino-convert namin sa cheese. Ilang gramo po yun, sir, kapag tapos ng ma-process yon, mga mga 100 gram or 500 grams po? Mga 2 kilos. Madami na din. Pero yun nga lang, mahal, sir, di ba? Kasi malaki yung cost of production niya, yung maraming gatas yung kailangan. Anyway, sir, saan na po nakakaabot yung inyong mga produkto, sir? Dito po mula po dyan sa dairy farm, sir? Actually, maliit lang yung production namin at 200. So, dito lang, supply lang sa Baguio City at Benguet. Kinukulang pa kami. So malaki yung opportunity po sa dairy industry dito sa Baguio po. Opo. Alright. Sige po. Sir, last na lang, mensahe nyo po sa ating mga magsasaka at ating mga viewers ngayon na nakatutok po ngayong tanghaling to, sir. Ay, sana po tangkilikin natin ng pagpabaka. Ito naman ay hindi ganong maganda ang kita, pero nakakatuwa. Saka nakakatulong din tayo kasi as Filipinos, hindi tayo gaano mahilig sa gatas. Pero mas maganda po ang gatas na ipalit natin sa mga soft drinks saka ibang inumin na chemicals. Alright. With that, sir, Attorney Valda Boyd Ngipol, chairman po ng Mountain Dairy High. Maraming salamat po sa inyong oras na ibinigay sa amin, sir. Yes, sir. Salamat din po. Ayun, maraming salamat. So, yan po, no, nalaman natin kung paano ba yung processing ng gatas at sinabi nga ni Sir Valdo Boyd kanina, malaki
yung demand ng gatas. So para sa mga kwan natin, magsasaka natin diyan, baka gusto niyo namang